Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio 1. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba na nasubangbay iti programa? Dear Manong Nemi, Rado di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag at tinembag kabigat na imbag nga oras na imbag nga aldaw ka na kaya aming sangapada. Kumusta ka man ng mga kanemers? Pakishare di program na tayo please, share. Kahit padaanan nyo, di pagkasalitaan ni Arthur nga napakuluan, engineer. Awa, hindi kalman ket doktor, ita engineer. Padaanan nyo papagayam di pagkasalitaan ni Arthur. Sa gadahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam nga Arthur nga napolwan iti engineer, Dear Manong Nemi. Napabaring kuwasak Manong Nemi, tanagtagtagain na pakmanin. Kampay di Manong Nemi kad adda nakauyuyong nga aso nga nakadakdakkel Manong Nemi. Nga bumarpuraw dagiti matana, nagdadakkel dagiti ngipin na, ako mamkamat kanyak. Kad asidegen, Arthur, galing ka, Arthur. Ha? Anak ko naman. Nagdagdagayin pa. Manen. Mano na rabiitan ang paspasamak yung kada ito eh. Anong tagdagayin mo? Sabat nga papada. Tinaudi itay. Adabang ng kamat kanyak nga dakkel nga aso nga. Nagdadakkel na kitingipin na. Umapapoy dagiti matana. Dandaniak mga abutan itahin, karabasan na kitahin, so nga nagikisak. Jesus apoy, mabilang tayo iyalan ti danong inumam. Edi makauinum akong ti danong Manong Nemi, imbas nga gidaat, nagsangkirak iti headboard ti katre. Diyak matin makaturo. Mahanya ka din ti oras. Kaya naman ti oras. Alas 3 pala ti parbangon. Mabalinan. Ano mabalinan? Mabalinan ko ti bumangon ta. Masapa ka mapagkita na kita baboy kan manok.
Unang yung bumasbasit sa matan ti bilang di kiti tarakan tayo nga baboy. Diyan manok. Ako matan di kita kititlog. Dagiti lang maparpartin. Tinabati. Baka madamdama, Arthur. Mapukaw to dito nga negosyo. Pangalan tayo ito pinipagbiyak tayo. Tada ka di pengarod na skim nga pangusaram ti kwarta. Kada ako matinig kita anak ta. Hindi ako hindi kusina kahit kontek kape. Kinunak manong nemi kahit rimuara ko niti siled. Napana kiti kusina, nagitalang iti danom. Sinarununak met ni Sonia nga asawa. Dududwa kami nga gindeg, manong nemi, tibalay, nanulabsak tag sa ukit. Agiri-iri din. Manon nga bagyo, manong nemi nga napipigsa tinang dalapos tibalay, kit adu da kitay sampay na patarimahan nga perdi. Ti asawak manong nemi tinagtempla at di burakin ti tanong. Oh, dito ti kapem. Ano pamparunuta mo ya? Saan kabit nga dati ang kastoy? Pamparunuta kape kastoy yung tinagtungpalan ti biyak tayo. Dagiti duwangan nakta. Anya edi tarapap ta kadakwada. Kita nung saludsudan ta kadakwada edi. Ano anya tarapap da. Ni Naida, tinaw na. Kahit nangarod agbalingan nurse. Ni Jujungin Audi. Kahit nangarod agbaling nga engineer. Nga manot na pasamak. Ako matinagkurkurangan ta kadakwada saan ka di. Nakabimbing na siya dito negosyo. Piggery and poultry. Ado obreros tayo di. No, tiyempo ti panag-harvest. Kada kiti baboy, panaglako. Ribribo. Iti may igaman na kwarta. May dulin nga para ti masakbayan di kita nagta. Nga manit na pasama. Iti agraduar ni Naida, iti high school. Naging babasa iti college. Amok. Agraduaran. Masimangpet. Ngagdul-dul o. Masikog. Ako ba't pa nagliway ta karigitan nagta? Nga binagbagaan ta ida? Nga unti sa bali nga ramidan da no, di mangipasnek, iti pa nagbasa da. Nagpasikog, tinauna nga nagta. Di kat kapilitan ng sarding nan, tinagbasa kit, ana ita. Nag-asawa nga di na oras, tricycle driver lang di asawa na. Kaya ni Naida, kakaasi nga nakaluslus siya nga agaw-awir iti. Doha nga apo ko. Nga nagsarunoda. O umpay makatawan di. Inauna, aginaw manin ni Naida. Yung baga nagpalaygid dan. Tadikat. Sa ni Jojo. Naggraduar naman ti high school. Kaya't ko tagbaling nga engineer ko na. Nga manat na pasama. Engineer. Nakasapsapa nakasusuro ng uminom ti Jin. Di pala nga dati high school. Sumangpet ka na partek. Nga nakaigpil iti notebook. Kaging ka nga. Nakasikog. Kininyawid na dito balay. Kabilita nga nagkasarda ka din na oras. Kumbaga, nagbalay dan. Tadigit mangnamnama at takadata.
Sakit. Nagpisti, dagiti manok. Nagsakit, dagiti baboy. Awan idin tinagyan. Ti pigari kan poultry. Bagta, ada nagpautang ti puunan. Yung makaskasad din nga mati. Awanin ti kwarta iti bangko. Just in case, nagsakitak. Pangalan ti hospital mo kanya. Uno siya tagsakit. Api kasto't nagbalbalinanan ti biyag tayo. Api nga pinahain na ta, digit anak ta. Api kasto't nga didat man lang mapatarimaan dato nga balay. Ag-irigan. Anat basol ko. Sunya, sigaman ti mangibaga, anya ti basol ko. Anya ti basol ta, apay kas dito nagtungpalan na gito dudwala nga anak ta. Napintas ko biyag da to dudwala laeng sa napintas ti negosyo. Yung apay kas to nagtungpalan na gito anak ta. Apay kas to nagtungpalan ti biyag tayo. Datay edit na saya at ti kasasaad na ka, datay nga edit na ito nga purok. Han? Tatay nga rin tato pigari kan poultry na. Yung may tangay. Dagiti naalas idi nga balay. Nga dati karuba. Pimintas. Di makel. Idi ta nagtrabaho dati abroad. Dati balay ta idi ta kapibintasan ka nakadaklan sang ka di. Ngayon isumatin di kalalaadan. Marmarpuugan nga balay. Oh, sunya. Aw man at ba ibagam. Agdangdang ikalatan kanya. Anya ko mataw na mahal mga ibagakan ka. Arthur lakay. Kitustumit amin nga ibagam. Awa mati-madi. Awa mati saan gusto. No kumada saan gusto ibagam agad na eh. Haan. Madideta, ang gusto deta gimbagam ko na ka. Ngam gusto mo amin ngam bagam. Ngam ta saludsod. Apay ngamin. Awan ti may bagak, no apay. Malaksid. No ano gutem nga dam. Ada tao nga sinaktam. Ada tao nga inrurumen mo. Ada tao nga nakabasulam. Ada tao nga di mo pulos malipatan. Nga nakaramidam ti basol. Sino ko nga? Di mo anugutan? Ti anak, tinatay, kakabsat mo. Nalipatan ka din ni Alan? Ay, Arthur, imposible nga nalipatan mo ni Alan. Manong tawan nga dadto eh. Manong tawan? 8. Hagura. 8, 9, 10, 11, 12. 5 tawan. Tapi tunay di alayan tayo. Ay kay Direktor Puson di elementarya. Nagtalawin. Nagtalawin nung pinatalaw mo. Sonya, manag ko na kitawan di basol ko. Di mo nunggutin di basol mo. Sige. Iglutukan doon na. Pagkasunto no, mabisitak na kita nabatbati pa nga baboy. Kaya nabatbati pa nga manok. Ang pekit igatan yun. Ilakok sapay amin idan. Tay sarding tan, tagtarakan. Iri magmagnaak manong naming agturong itipigari kan poultry ta medyo pangataywan.
Nasipngat pa ilaeng. So ang da flashlight ko. Ako ko drepeke din di flashlight manong nemi. Nakadal-delikado peke di magna. Kaputan na rukbus na iti ruot. Kasano na dalumasat nga ulig at kagatanda. Puan manong nemi na ipalagip ti asawak ti may panggap kinialan. Kunak keng kuha na itay nga awan ti basol ko. Ngem. Nakadagdagkal ti basol ko iti kanak. Manong nemi. Kabsat ko, dediterio nga iso tinaudi. Wen, agkakaruba kami. 5 kami nga kakabsat, manong nemi, 3 nga babae nga naikamang iti adayo. Kat iti dito nga barangay, takamlaing kiniterio tinabati. Nagasawa kami kini Sonia, dan kami ti 2 anak, danayda kini Chucho. Nagasawa mo't idiniterio, manong nemi. Nadandamit iti anak, kadedi ipag. Iso data ni Alan. Inaudi ni Alan ni Minayda. Inauna ni Alan ngem ni Chucho. Idipito titawarin ni Alan na disgrasya na kita kasawa. Daterio kastamatan kiniminda. Nataydangang padpada. Siyempre, awan ti sa bali ka nang asikaso, iti bangkay, iti kabsat ko, no saan nga kami. Nagro na kanyak, nga karuba na. Pinakaamuak man, iti 3 nga kakabsat mi, nga babae, kat idi nakabansayag ni Terio, imayda. Kadidi, manong nemi, ta maitabonin ni Terio, kanti asawa na. Nagtutulag kami, na sino ti mangala, kini Alan. Siya kidi manong nemi ni dakos nga nagpresenta ta agkakaruba kang nga rod. Pasare umay ni Alan iti balay. Pasare met siya kuno dagiti anak ko ti umalati iti balay da. Agkakaruba kami awan sabsabali. Sami pinanunot kasano nga rod ti house and lot. Ken ti panakabagi. At tawid mi idi, manong nemi nga talon. Dagiti babae, nga kakabsat mi, nailako da, dagiti pa nakabagi da. Kastamat kanya, dalako, kadiso ti nagpunak, ka nagpasdag iti poultry kin pegari. Idinto taniterio, manong nemi, kita tinaltalon na. Kaya dito na tayo ni Terio, nagtutulag kami manong. Ngaila ko mi ti talon ti house and lot. Sakam nagtutulog kapag bibingayan mi. Dagdagkel ti na ited kanyak panong nemi ta siyak nga rud ti mangala kini Alan. Siyak ti mangtaraken, mangpadakkel, mangpabasa ken kuana. So nga dagdagkel ti nabagik. Iti dayta nga kwarta nga naglakwam ti house and lot. Ken kastamat ti talon. Nagyan ka na kami, manong nemi ni Alan. Grade 2 na idin. Di makadakas, manong. Nagbalimatan nga sa dut, dagiti 2 nga ka anak ko, anak mi. Kat tinagabumimatan ni Alan. Wan, manong nemi, malagip ko. Kagsang-sangit idi ni Alan. No kasta nga, sipaten, patiltilan, bauten, batuen, dagiti anak ko. Kat no agipulong to kanyak. Siyempre, dagiti anak ko ti kanunungat.
Imbag pa kini Sonia ta saan nakapkapin na ni Alan ti isupay ti adada nga mga sakit kang kuwana idi. Kung tanaw no baoten na danay dakin juju no kasta nga makita na nga saktanda ni Alan. Ngem no awan ni Sonia ket siyak laing ti adda. Baybayak la tayo da. Siyak pagidya tamang patiltil kini Alan no kasta nga umagipulong kanya. Ket kunakto kayong kuana. Agtong balaka amin ka naginibilin ka sinsin mo Agmulmulang lang kamat ngamen. Nasadot kamat ngamen. Ngayon ko na yung nasadot trabaho kami ng angel. Trabaho kami namin. Nadalasan ko matungpal nga dakos kadakwada si patindak. Nagipulong nga keng ka. Imbas ko mga isakitdak ng saan. Siyak pa itong tam. Magpaginianti sa anak nga untan. Sa kasakitdak. Si kapay kakabsat ni tinatang ko. Timang hugit kanyak. Nagreklamo ka? Siyak timang sibat keng ka. Anday. Huwain manong Nemi. Kasta edi, di mapaspasamak. No apay. Tsaka mo. Saan ko nga natong palit kari kinialan? Takaunak ken kuha na edi. Ida saludsudan na no apay nga mailako di balay. Ken tinagdiswan na. Aggang kan kada kami barok. Tapno di kastakit. Kahit mga orteng may isang agbihan. No may kakada kami. Ada dua kasinsin mo. Ada angkel mo. Ada ni bakit ko nga antim. Di saan ka agmay isa. Da kami tibang pakan keng ka. Da kami tibang pabasa keng ka. Da kami tibang dadkeng ka tinaran niya ka masakbay. Nakaskadagiti kasinsin mo. Saan ko nga naramid ka na tong paleta nga karik. Natikat. Nakalipat akman ang Nemi. Nagbalinak ka na ranggas. Nagbalinak ka na ulpit. Iti ka anak ka. Nga anak ti kapsat ko. Ngayon nagananos. Tao mat sa bali papanan na. Dinamit amo ti ayan. Dagiti aanti na. Nga kabsat mi kadidi amana. Pinadas na pa edi, nagreklamo iti kapitan. Ngam siyakmet, dadada kapatyan ni kapitan. Hamat ka mabaling nga mapanagipulong ka iti pulis. Tanya ko matipulong na. Aw mat pakakitaan nga, dinangdangran mi isunat at di mo mapagdara. Naging kaida graduaren manong namin ti elementarya. At di pasamak manong namin nagmututak. Ket kinamkabil ko. Tabumalis matin. Amo na matin ti pangipangtakan yak. Takunana. Angel, kintong tumakilak magitam. Tumakilak lang ang magitam. Na. Gapo ta bumarito kan? Tangsitan na kon? Kaya't mo ti lumaban? Di ad-ad ng tulakit garod tudakdakkel kam ng siyak. Sakbay nga mapasamag datalo ko. Tok-tok ko lagdagiti tulang mo. Ngem limaban. Masalidaan na, dagiti danog kugtar ko kengkuana. Yung tinakaala ako, ti mabaling ko, pang-ur kengkuana, kasta ole metin ti taray na. Nga dahi din tinaudi manun Nemi pa nakakitak kay ni Alan. Ako nakengkuana ng pukpukaw. Sangkan ko nga subsublilo ko! Tanaw makita ka! Mapatayan ka! Makita ka lang, mapatayan ka! Saan nga nagsubsublima nung Nemi? Kaslaw na nyaman na kanyak. Idi awanin de nga Alan.
Tagpaiso, nagbalingan na, ay, di ka, kakaanak ko, tadi damat agtrabahon. Kaya ori na sonya, di kat nanamay. Taad na ni Alan nga, mabugar. Nemi di awanen, manong Nemi, kapilitan. Na nakasusuro ka ng trabaho, di kiti anak mi. At siyempre, ni Sonya nga asawak, anungan na, di kiti unag, trabaho tinog tibalay. Manong Nemi, nagbaling iding na pintas ti anayas ti biyak mi. Gamidag college sen manong Nemi ni Naida. Dawat dito'y dawat dita. Kastawan ni matan pa nagkastos na. Nagigika, nga saan namat nga ron nga tungpal, kurso na, nga naganak, nagsikog, kat kapilitan nga nagasawa. Kastamitan ka ni Jojo. Kami ti kwarta, mapanagbasa. Tiladat ibaga nga igatang natin kastoy, kastukin kastoy. Sano sa aming ikan, agtakaw. Takawin na naging may duldulin, agkaryar. Tamo naman idin ti uminom. Di ba dapat ito high school, kat amunan ti uminom ti arak. Sakmatan ti karyaran na. Ipangtanak man no saan ko itad, kayat na. Aging ka nakiasawa, na dinaoras at nakasikog isuna. Manipod matidin, manong Nemi nagsasarunon ti malas iti biyag mi. Nagsakit da kiti baboy nga taragan mi, napisti da kiti mano. Saan kami nga makabangon? Mano nga bagyo tinang dalapusen ti babalay mi, di mi met patarimaan, tao met kwartami. Naging ka nga, kastoy. Nadyak mariro manong Nemi. At daitan namin ina mo natagtagay na pak. Kaslay di rabi manong. May isang aso nga nagdakol, nakadadakol, nagiti ngipin na, saong na, umapapoy nagiti mata na. Kamkamatan na. Kat dandan niya ako makamatan. Hindi tag, Sakit yung palagip ti asawak manong Nemi. Ti may panggap kini Alan. Manot taon ni Alan. Apag-graduar na elementarya. Ayan na itan ni Alan. Ako matidamag may panggap kengkwana. No kastang agsurat, dagiti talo kakapsat ko. Na naikamang itira dumapasit. Di pagilian. Natengatan ni Alan. Di ka anakak. Nakakaiso na nga putot. Ti burdek mi nga ni Terio. Pudno nga tati ko na ni Sonia. Naiso ti Mangbangungot ka niya. Gabo nga tata nagbalinak ka narangkas. Kan sa anak ka nagbaling nga na siya at iti ka anak ka. Gabo nga tata. Kasya tinararamid ko. Inararamid mi. Kat dinusunak ni Hapo Diyos. Alan. Sa dinuman ang tatayan mo anak. Kahit mi ti dumawat iti pamakawan mo. Alan. Pakawanan na kami kuma. Naman na ibagag hindi nga saan ka ngagpagpakita tano makita ka kahit papatayin ka. Ulit-ulit nga ibabawi na hindi nga ibagag kang kanak. Tapno awanti pagbutgam nga sumarongkar ka na kami. Kumusta kay Talalan? Sapay kumata din no makita na ka nagpakawan kami. Sapay kumata mapakawan na kami.
Manong Nemi, talagang inla ko min. Di kita nabatbati pahay nga baboy. Kerne, agsarnumat di kita kapsat manong Nemi nga umay dito balay. Tatang, bang, papang, mamang. Naida. Kwartayo man. Kwartayo man kunak. No, agsasao ka anak ko kaslad da inpaidulin mo. Impaidulin ko kaya yakit kwartayo man kunak. Dakay daking kwarta. Kwartakban kunak kumaano. Dahil po dilong ka na kayo. At da kami Diyos hospital di nauna nga po kuyo. Tapay. Na dengue. Ano? Diyos ko. Pag-isuna, nadamag ko nga naglako kiti baboy kay manok. Dakil tinaglakon nyo at nlako yun sa aminin. Ispalinte ko man dyan, inauna nga po kuyo, pang, mang. Anong to pengarod ti igatang miti burias ken piek. Di man tayo sa sardeng yun. Maluglugi kayo man. Sardeng yun. Sabaligan nyo tinegosyo yun. Nga baboy kan manok. Atot sakit itan ng manok kada baboy. Ano na, masapol ko ti kwarta. Igatang ko ti mailusun kang kuha ng adhara tap nagbiag pa iti anak ko. Nikat kabilitan manong naimintot. Numanot masapol na. Sumarunumat ni Jojo nga umay. Pang, mang. Hindi mo kunain nga. Nakita mangtid kayo mo ta. Apay nga nilaang manang tikkan nyo. Apay isukalat makasapol. At di mo't masakit ng anak mo. No, awan ti masakitan, di kayo mangtidan. Pati patasin nyo No, ano yung tedyo kinimanang, islamat yung tedyo kanya. Kita ko mati masakit. Urayan nyo ka, dapat lang masakit. Patasin nyo mata, titid ka na kita anak yo. Jojo, alamang titid kayo. Hindi kayo, gakaryarin kayo. Hindi ka't mapilitan at tumatalamang titid. Ala, kukamimit dito yung kininana, ang mamangyotan Pangalami kong matigatang miti bagas. Nga kanan mi, kada laglagay pa nyo, agmembinderan sa kampekid din. At anong bumakit kan lumakay kami. Kaya nagyaman na kano, ikadnakbit lang ta. Papang, mamang. Huwag gayam. Apay. Di yung malaglagip. Di may panggap kinikasin alan. Apay, at dadamag mo king kuha na. Kaya nikasinsin mong alan. Mat, pasari malagip ko. Malagip ko na hindi panagbat-batok yung kuha na ini. Gabot na nakdakil gab siya ka. Batuwag, kung mga alak tapang bislak sa ko, baot-bao, sapli-saplitan. Sa bumalas to, nagtatarayak to na ta, namnamay kang maabakak. Bakit apekin kami nga inrumin nyo idi kasinsin nyo? Saan lang siyak, papang. Nangro na pa kada kayo Imbes ko mga isakit nyo. Da kami mati kanunungan nyo kinimanang. Di adadang tangsitan mi, no adadang hangkam nga buteng nga mangirumen kang kuwana. Nalala, sa din mo deta. Kumusta nga tayo na itan? Sino? Di kasi nahalan Dakarot makasungbat ita. Abay, da kami ti pagsalsalutsudam. Nga salsalutsudak lang. Kumusta nga tamat yan ti biyag na? Katsaan nga na siya Da kayo tupay nga daamakin inana. Di kayo pinagbaling nga na siya Anan tulagid din keng kuana? Nga awan na ganak keng kuana? Nga ta? Kada na kumartinam na maam. Ang mga mitang, papang. No ni kasin alan tinapindasita ti biyag na. Kasano kuma?
Nga ti amoy baka ada simbre ka na nga nagtrabaho kat inadap da. Bak nang gayam da din ang adap ken kuana. Kumakit nagpakita. Tapno makapagpakawantay ken kuana. Ano gutan tayo papa? Nga talaga amat ng indruman tayo di. Kapag yan tayo ng saan tayo kinaskasya. Lalalala. Ay, abo. Abay, di yung ka di malaglagip. Di kayo ka di makunkonsensya. Inapod no na Juju anak. Mamang, pasarayag bangungot ta amayo. Ay, ririingat. At agas-asog nga agririyaw. Grabrabi Kayo dyan sa unpang, mabangbangut kayo. Tagtagainip lang na jay. Ngayon mawang mati makita kang alan, tagtagainip ko. Lalala. Natalala. No awan ng tiba, magawid kan. Talaga gawid ako na. Nag-igatang na ganyan masapsapol may. Ito yung kwartang yung tedyo. And thank you. Wain manong name nag-alisto nga naibus. Dahil naglakwak iti baboy kan manok-manong. Tanangala, ninaydat pinang paagas na iti inauna nga po kumi sa imay dimawat ni Jojo. Ta dinakayat ka nila yung kanumanang natin may ikan mi. Ito mapag kami man nag-uutangin pakalami man iti may isang. Manong nimi gabu iti kasto yung mapaspasamak tinagdag ko ti asawak nga sumrek iti trabaho. Hindi ko matitrabaho ti kas kanya kat bakbakitaan ako. Kaya nga tumulong iti karinderya. Wala konforme dito sa mabali mo nga pangganan ti kwarta. Kaya siya nga rod. Baam ta, padasak to ti mapanag-construction. Nga ta mga alakag ka. Kaya numanin alis to nga mabannog ka. Kaway lang nga ta ti napaod nga agbagkat ti semento. Uno agbatil ti semento. Kapilitan na ata nga rod. Aw mat mabalintang ilako ditoy. Aw mat kalikamin nga mabalintang ilako ta. Inlaklako mat idi. Di Jojo iti pigsa nga agbarbartek. Ay, tikat aramidam ko Arthur. Kat padasam nga sa pulen, diya ka anakam. Hana? Ika sa pulen ni Alan. Sapoy. Pag sa pulak ko mga organ kuha na ita. Ken pangaraak, iti gastusek ka mamang sapol. Kaslaglag sapol dagom iti kagaram yan. Sige. Isot ko nam diso. Anat iso. No di mo kahit dihaan. Pilitin kaya. Naging ka manon nimi nagtagtagain na pagmaniniti sa ngarabi. Kampay idi manong nemi. Obing kami pelaeng kaniya adin ko nga teriyo. Wahin kampay idi manong nemi katada napukaw nga gamit na. Hoy, katalsalud-sudan na kanya. Di ba kadakas kampay idi manong nemi kat hangkumat nga inalalang ang siyakbadlat at papabasulod na. Aging ka titagtagainap ko manong nemi kat kinabil ko. Kinabil ko kat bimalas. Kat gabay ti bumalas kat sakbatid na masaksaktan. Arthur! Ano manin? Dakil man nga ng aso? Tinangkamat ka? Saan? Anong harod?
Dediteryo nga adin ko. Ti ama ni Alan. Tapay, isot ng kamat king ka? Isot ng danong-danong kanya. Tapay, ada ngamin, nabukaw ng gamit na. Kadyak ti papasulan na. Ipilit ko at nga saan ko inalala. Gapot ipapilit na, dinanog ko. Bimalas man. Diyan mo no api ka nalalaing ti dinanog ni Suna. Iso nga, kakasit na may anak niya. Hindi kita nga matagtagay mo eh. No saan nga aso. Ana? Ana ka nila duma. Tay aglang nanguyak. Ito daw kong kat malmes. Paparaya takas yan. Ito lang matagtagay na puti kapsat mo. Ito lang. Masalutsod ko man. Manipod iti natay ni Kayong Teryo, isudang ang asawa. Napanyo ka di sinasarong karan, titanam da? Saan? Nakasta nga, dumitang ti November 1 ng November 2. Di pinturong. Mapangay no ka? Talim na kitinagan ka na kami ah. Nakita naman ngamin na kita kasawa. Diyan mo lang kamusad to ang sanga sa dyan nga banda. Nga diyo man lapulos na pankinit kita ida. Nga dinaldalusan. Uno intugtog ko lang di kandela. Kita, awan lagip mi na. Jesus sapo, sika tinabati to eh. Kat sika atirumban ko mga may ngayong kaso pa nakadalos mo tanim di kita agasawa. Na. May advice ko keng ka, Arthur, lakay. Ori no sampai ka natanunan di pinturong. Padasim tuman nga sarungkaran. Nangita naman yung di kita kasawa. Nga nagadnak kinalan. Among ka di matlang titanam na? Amo ka? Ibakamot no kaputaon timang sa sarungkaran. Kaputaon timang daldalusan. Baka mat no, sino ko tandan? Nakapansyon da? Haan? Duala krus. Awa nga roden, ah? Dapat ko mga mabukaw. Gabot taon siguro mga sarsarong ka. Baka nadadahil, nagabot na dyan krus da. Amo di kita tataw na baka no awan tidak itanim ka datang lugar nga pasat kinali din sa da awan pa kakitaan tan no nuto nga apasit kampusan to nga naitanim da tao mat krus dan pag ano nga ang krus da kita nyo mat sinasarong ka rin that for how many years nga di kayo malapulos na pandinaldalusan tapi tanak hangkong taan ang tisingasing ko padasam tungin kasarungkaran, bareng at dapay. Manong nemi pinanpanunot ko dahi ta idi ngayon baga ti asawak. It is may isang bigat manong nemi. Kapatawan ti mapangsurutan nagtrabaho. Kaslad na mangiturturun kanya. Nangalaki ti kumpay, bala daw, mabaling ko nga usaren nga paggait. Kat nagdagnak manong nemi nga tinurong ko iti kampusan to. Aglugan ako mangem, nisintabo kat akong pagpletek. Taitit kumit amin kinigsunya amin na masapsapulak, sakla dumawat no at damasapul ko. Insardin ko pakit iminom ti arakin, gan si Karilyo tao matiniyalak. May sakit gudo nga oras ko, nagnag na inapat ko manong. Tanusurutek ti dalan, mabayagan. Iso nga inapat ko. Nag-shortkatak, kat may sakit gudo lang nga oras ko. Anong nemi, di makita kong kampusan to, iti lugar mi, iti ili mi. At dati kita makitak manong nemi nga kapinpintana,
nadalos, at panakalan, at daman kiti krus laeng. Amok na sa tino manong nemi ti ayan, iti tinang ito at tabi na may, di kada kiti agasawa nga naganak ni Alan. Idi mas dekak manong nemi, napasarteng. At sila damang daldalos. Ada? Diyak ba naman mo? Pare! Hey! Abay, masapul mo. Ti daldalos dita. Na nagpadalos da. Siyang tisal pultero, akala ito kakapusan doon, dinak malasin na ya. Isumad lang ang langam ti sa pulterero. Kasi ka, papanam, apay na kaigam kami, sampilok ken kumpay. May kakumamat sa rongkaran ti tanam, dagiti agasawa nga Artemio ken Silvia. Sudah ito sapsapulag, doon dapat ito ka banda. Tududa dito nga banda, unanda. Nay, dito yun, nay. Sudah ito. Nasarak ako dati cross. Sa lungit ako man ngamin timay ng daldaos. Nay, Artemio Sebastian de Piledo yun. Huwan kapsat. Kanda ito asawa na. Silvia Sebastian. Imbagmantasaan nga inanay. Nakumkungutan ti root. Nga nung hasta nga marpag na kiti root. Ibagtawan ti mang puor. Tano ato kumamang puor. Na puor kumaraman di ito cross. Tulungan ka kapsat. Tulungan ka. Tinulungak ba nung nemi aging ka nga nawadaan mi namin pinsan. Kung namita kapsat nga at nagpadalos, hindi. Agsublinto ka doon, no, madamdama. Sino da? Jack ba na saludsod tilakan da? Nagkapunta si Jesyudad. Nakakutsay da. Agasawa da. May da sa balay, takano nagsaludsudan da no sa sinut, sa dinut, balay, ti salpulteryo, ti ato kakampusan to. Nasarapulan dak manakit ko na. Kamalasapulan tatara, tay cross, dagi dinaganakan niya. Artemio ken Silvia Sebastian ko na. Impatuldo na ng tinga banda. Abagatanen nga laod ti balite. Kuna na iso na ito ya. Anot na ganda kita kasawa? Itsakarot na saludsod na anot na ganda. Nga masin ko ba ti namnamaam nga mangpadalos si dita digitoy no sa medla kabagyan nyo. Kapinanong ka di? Kabsat ko ti Artemio. Anot lang ada? Damak nang da, guwapo kin na pintas. At dekot siya na nga ron. Nagdakil ti tandakan-dakan niya. Manugod na kadago sa. Sabi nga minang sa mga daldalusan no awan tindalos. Rubrak pa eh. Oo, isudan na kaya eh. Di kaya na eh. Isudan na kaya dekot siya. Inururay mi manong nemi yan nagsarting. Iging ka nga. Sir, ma'am, nalpasan eh. Nakadaldalusan. Una, mabaliran. Baring ano, saan nga gangin, baka nung maidap do, itugkalan nyo idak na kandela. Hindi kita dapat intugot yung atang nga mainom, kana mapulutan. Mayat man. Ala, tulungan ka sa tasak di mangitugkal ka na iti kandela. Ala. Hindi ta kitaan na banong nemi ti lalaki. Napapula ka tak.
Kasla, malasin ko. Alan ko na kumangin dag, isod mo timuno na. Uncle Arthur? Kung nagtupay ngamin, kaanakan, kung nagtupay, ay itay palanda ka dyan, ay abatang kumasasdag ka, dito sabot alan nga kaanakan na ito kung kunak, ay Jesus, alan anak ko kaanakan, wansak ni Uncle mo Arthur. Sana ka nagamakba ng nemi nga nangarakop kang kuana. Wala na darusmat ka di tarawate ka sa nagdigosak ba di tayo. Yung saan na nga, hanga nagkuti. Di na binalis na rakop ko. Ay, barok ta. Nalagip mo ka. Hinapod no na, umay kumat dalo sangkit. Iso nga, malagip ko itay. Nabayag nga jakdaban ng dinalusanan tanam di kapsag ko kinti ipagkukurak. Iso nga, mas makit, adat kumpay kit sampilok ko. Nauna anak dati sa pulterero, yung tinulungak. Wait, di kami kapasad. Basit pa tinadalo sa mitag, tinulungan ka. Di kami kapasad. Uwawin, tinulungan na. Kaya Alan, Barok, kaanakan, kumustakan. Sinungay dati kapasad, kaduam nga napintas. Asawa kang Angel. Sweetheart, gusto bagbagakin ka nga, Uncle kong Arthur. Isugayim na ito ti, kapsat dili tatang mo nga, nangiruruman kang ka. Sa umam, saan kong inruruman nga alan? Saan kong inruruman ti kaanakak? Kinaputo na kadakabing nga kakapsat, di matayan ti amana, siya ti nagboluntaryo nga mga halakan ko na. Kunak, siya ti mang padakil kang ko na karak. Iso na lang ta, diyan mo at kinaguran na edita, iti nagraduarin ti elementarya, bigla mo na taga nagpukawan, naglibasan, na nagstuawayan. Uncle, ay, Alan Barok. Po na pinas ti biyag mo, tati ko sa kaya. Usto kit lakit ni baga dati kasinsin mo nga ni Jojo. Kuna baka nakasarak ka iti nangadap ken ka baknang kita sikat isod tinang paadal ken ka kita isod nang pabaknang ken ka. Usto gayab ni kuna na. Opo, nalingam na di ka kasinsin mo ni Jojo. Ni Uncle mo na talaga hanggang sa stoy tinamnamay ko mga ko ka na kayo, Uncle. Sige, ingkamin. Di mo urayan nga marunot di kiti kandela. Di mo ka di kasla natin gagaging sa sarungkar ka kiti ipatpatig tibiyag kita. Tumakder ka, saka agtalamitim, nga mangikarkararag, nga sabi ko mata, agtal ng tikarawa, di ginaganak ka, saan nga agtal ng tikarawa, di ginaganak ka niya. Manipod iti nurumenda kangkel. Aging ka na ita. Na diyo amungan nugutin. Tinagbidutan ka nagpasulan nyo. Sweetheart, let's go. Okay. Kung nakalano, si kaitahin nagsasao ti sangapod no, sweetheart. Dahil istorya ka, talaga nga ustawari ti panangirumendakin ka. Ete ko na ni uncle mo nga, saan nakanumat ng rumen. Sinuhar tinadang patsibitan. Siyak na asawa. Imdo ito nga lakay. Siyempre, siya ka at ito patsyek. Sige, let's go. Imadangdan manong nemi. Nagkamaliyak ba nin? Iso nga timarayak ganang lumba kada kuada.
Itay malumba ako di da. Manong Nemi. Bigla nagparinto mga kinsanguanan da. Alan, anak ko. Pagawalin lang ko mga angkel mo. Lisan yun sa pagnami. Saan nagaglisi? Pakawarin na anak ko. Tsaka mo no apay kasi maninti naaramid ko. Agbababawi akbatan kahit ngam apay nga tangakas dyan na alisto kami nga makalipat anak ko. Alisto ka makalipat. Ito nga pakawanin na kami. Saan ka kumapay lang agaw-abid ang subli sa Manila. Umay ka kumasurong karit lugar tayo. Lugar nga na kaya nakaman ako. Di mo ka di kayat. Nga makita maminsan pa iti lugar. Nga nagpulpuligo sa midi. Nag-check-in kami iti hotel. Nagsubli kami sa jungle. Nagpapeso nga ta. Nagbababawi kayo. Mamati ka kumakanya kalan. Kinapudno na. Ti basol ko, basol mi kang kakit. Iso da itati. Ibang bagami nga nasunno ape nga. Saan nga nagbalingan na pintas ti biyag mi. Saan nga nakaandal di kiti kasinsin mo. Di na ida. Nga rapaap na idi na nagbalingan nurse. Kabayat nga nagbasbasa, nagsikog, nakiasawa nga din na oras. Tricycle driver laeng ti anak, ti asawa na. Ni Jojo, nga kahit na idi nagbaling nga engineer. Nagbaling nga mamartek, idada pa lang ti high school. Nang roon na di adan ti college. Agtakaw. Agpilit. Nga dumawat iti kwarta. Agipangtanusan ka mga mangted. Nabroken ti negosyo mi. Agirag nga marmarpuken ti balay mi. Pakawanan na kam kumaalan anak ko. Pakawanan na kam kumaan. Tinalyaw Manong Nemi ni Alan ti asawa na. Nagitak ti panagtungtung ed tinapintas nga asawa naman. Maging ka nagtimakbanan ni Alan kat kunana. Angkel, Alan, tumakda kayo. Saan rubengang parintumang kayo kata kami. Tao kam lang, saan ka mga Diyos. Alan? Hagamanak anak ko. Hagamanak. Gusto na ingarod. Ana orasan. Kaya yo pa lang no. Ikang kaya ti kwarta ta. Kumusta kayan ti pigari kan full trio? Awanin. Imawan ti magatang nga. Magatang nga mabaling nga maparti ka baboy. Ada ti amamyanan ti barangay. Kabaylan nyo nga tangay kamat para ti pangrabii. Ha? Umanayin ti talo nga baboy nga maparti? Kaya mo kasawin, agpadaya ka kasta. Oin, di yung kadikayat, nga mga ramin tayo ti welcome party. Nga panang welcome nyo kada kami. Panang welcome nyo kanya. Iti panagsuglik, iti nakaya nga lugar. Iti sidong, dagiti kabagyak, nga nangirurumen kanya. Amo kamawatan nyo ti kahit ko sawan ng kel. Sweetheart, nalalayang ka ti accounting. Pag-ikwent naman,
ti presyo no mano ti magastos ti talo nga baboy nga sagti 10,000 ko nam ti maysa. Omo, nagdakalan. Darakal ti baboy dito. O, babalin pa nga 12. Di kami nangkel mo, kadrakal nga baboy ti presyo na. At the 12, at the 15. Dakal sa Viloonan is 15 angkel. Okay? 12,000 times 3. Jerekado na. Kaparigada nagpailagmet ng mga kwenta. No. At kas mo di tayo mo. Kung nga mag-withdraw ta pa gayam. Kasto yun angkel. Sumurti ka kami, tag-withdraw kami. Igawid yun ton. Di kwarta. Asi kasuod ng dagos. Okay? Agpatulong kayo. Kadag-dagato kayo. Sige. Inikandak manong nemit yung 100,000 pesos. Angkel, dakil na ito eh. Uy, nakaigamak matikas di tiyempo na nga doon baboy ko na adado pa ya. Amok baka milyon peninggaman yun. Ay, wawamat kiti. Baka masisirap kay kadatang kwarta kat sa bali pangipanan nyo. Hanin barok. Talaga nga na yung papasuanan ti pa nagbabawik. Laos pa nagpakawan ko kang anak. O sige. Adama mo yung live band? Ha? Di yung kadikayat nga sabatin na kami iti tambor. Gituin na. Adama mo ka. Mangupa kayo pa eh. Tano, amin. Anda kami naggastos. Halawin anak ko. Lagi ka rin. Aglugan kayo di ko. Mga arkela kayo latan. Nadumat kwartayo. Manong Nemi, kasladyak na pupuutan nga nakaawid hakit pinukawak adagos ni Sonia. Inistoryak tinapasamak sa ko yung pakita ti kwarta. Tinulungan nagti asawak Manong Nemi nga nangarami diti amin. Impakaamok Manong Nemi kada karuba. Nga tumulong na kumakaruba. At ibagag ka na kayo. Agpadaya tayo. Kaya, humakit tumulong, padaya tayo. Ang mga ngit at di welcome party para ti pa nagsubli ni Alan. Alan? Ni Alan? Aman nyo malagip ni Alan? Ay, kasano nga, Jack malipatan na ni Alan, sika Arthur, di mo aya malagip nga sakti apaam, idino kasta nga madlaw mong isaksakit ko ni Alan. Ay, wawan malagip ko. Kasi apay, agsubliin. Mangangay tayo ti welcome party para kang kuhana. Gagparty ta ti baboy. Kaya kita gumatang ti asawa kita dumapay nga kasapulan. Tumulong kayo. Kaya mangupa tayo ti banda nga. Mangsarabo kang kuhana. Kapay. Dapat nang kadin ni Alan. Napinas di asawa na kaya nakagwapo ni Alan sa nagnina di kutseda. Isu ka di natin ti magastos. Uy, nisupang Ted. Naka-check-in di hotel. Ngayon nakaalalisto Manong Nemi nga napasamag ti amin. Madama ti Loton, Manong Nemi, ken panagarkos, panagiplastar ka nagiti pagyanan. Iti pagkaangayan di programa, tanapanak panagpatulong siyempre kay ni Kapitan. Di Kapitan idi Manong Nemi ket natayen ngem ti Kapitan ita ket apo ko di Kapitan nga pagpulpulungan idi ni Alan talakay idin wen di ket apo ko nat nang sukat kang kwa ket istorya nga tamot Nesagana nga nembag ti amin Manong Nemi aging ka nagsip nga ito ni agiras da sarda nga agidredredin di kiti naluto putake. Madama maten ti tokar Manong Nemi ti live band. Aging ka Manong Nemi at na mapasungadan min. Napasungadan min Manong Nemi ti kutse nga kutse di kiti agasawa. Kasta una yung ti kis ti trumpeta. Ti panagkakanta di kiti gasingin iti banda.
panagpapalakpak, panagikis, panagdirdir, dagiti kabaranggayan mi nga mangimbaga, Alan! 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 Manong nemi, jak maawatan tirik na. Tamakitak tila nga, digiti mang sabat, kadwa ka mang sabat, iti ka anak ka. Nga mas dao da, nang runa ka digiti makamamuk yung kuwana. So gati tayo ito ni Alan. Ay sus, nagkwapo ni Alan. Alan. Di nagbola si Alan. Siya kiniti mag-isagsakit kang anak ko. Aduti kita kasi yung agkunamanong. Naging kamanon nimi, ngayon unapikit din na si Mabat, di kita anak ko. Linabsandak, inubertehandak. Ninahida, nga talaga naramid naman iti nagsukat. Tapno saan ka nung agalanganin ngumarakop iti kasinsin. Ni Jojo, nagpagwapo nga't. Imo na manon na yung mga matangak no kasano ti irot ti arakop ti tunggal may sakari kita kakasinsin ng sana maniklikan iti ka dati panagsaib nangaruna kay dinay na kasinsin pakawarin na kami kasinsin oray sakbat kasin mo Jojo dito ay na, Mama Miris Merket, kada hindi nakapuhan ng mga matikan ka hindi. Pinadas ka ang tamak, pinadas na kamat, hindi ka sinapo lang yung pagsapulan, pingorot kang kakiti mo yung amot nurap na panam. Alagit, sihat na tunay na, amo yung nagutin ti. Nagbidutan nyo. Ngayon itinda mo, kita kami kini Angkel, ni Papangyo, iti Campo Santo. Sa bali pala di pagpagana. Ang yung baga. Tayong babawi na lang, tikasla. Saan na panangin rumoy kanya? Hindi kami Angkel. Mali kami dati ugali anak ko. Nga alis tuwa ka makaliplipat. Ala, welcome ka. Iti lugar nga nakayanakam. Nga nangrurumanan mi kan ka, anak ko. Pakawanan na kam kuma. Di patin nyo tinapalabas, Akil. Kasit, auntie, musta kayo? Gusto'y latanak ko. Magpagin ka, auntie. Tsaka malipatan na si kalat ng isaksakit kag kanyak, idi kada kayo. Iti unag tibalay. Kanda kita kalugaran tayo ito. Awang ba't kahit na kayo manlat nagirumang kanya kini so nga kita kalugaran tayo ito. Kumusta kayo? Kubo kalugaran. Ito yan ni Alan. Alan! Kanya mamog na ito na pintas nga sawak. Nalaga nga na pintas. Wala ta, gwapo akmat, siyempre. No gwapo ti lalaki, napintas mo ti asawak ni Cecil, so asawak. Ay, masaludsod ko, Alan. Tinrador mo, abogado ka kade. Engineer. Ay, engineer! Engineer Alan! Naging kama nung nemi, nagaputat da banda. Imbaga, request ko, nga, balse, nagsasala kami. Insalak siyempre ti asawak. Amin manong namin ngadan sakit pareha na babae kada lalaki nagsasala kami. Nagsasalan manong nemi. Kuhain kat siyempre da kami nga agasawa. Kastamad daalan kini Cecil. Iso damat tinagpareha. Di asawa ni Naida, di asawa ni Jojo, pati lalaki, nuawan makita na babae, lalaking lalaki, babae kin babae.
Saan pa lang idi nga open ti inom manong nemi. Tanakurang iti budget, iti inted ni Alan kaniya. Ngam nang isang gayam manong. Kanagdad iti kwarta. Inaita, igatang mo aman nato ti inom, Uncle. Kamandan na giti inom. Nakararaganan tinidasar nga taraon. Ti kalalaingan met nga bakit. Nga kumararag manong nemi, ti pinusgak nga nagkararag. Iti pasat ti kararag, ti bakit. Panagyaman, kini Apo Diyos. Iti panakatarabay, ni ubing nga alan. Iti nakamat na pekidya. Nga inrurumen, di kiti kabagyan. Ngam dayta, nga panangirurumen mo keng kuana, O Lord. Kat isot nagbaling nga kaharit keng kuana, tapno ragpaten na tanyaman nga rapaap na. Tapno agsublin to dito, nga maisan na imbaligyan, kat adaitan. Tarabayam kumalatanga kang kanayon, dahito nga parsuam, nga ni Ala naglaman ti asawa na, ken dagiti mangipatpatig, ka nagbababawi ang mangipatpatig, itan nga kabagyan na. Sapay kuma Lord, ni Alan, kat saan to kuma, ngagtultan na kuma, itultuloy na kuma, saan nga mangimula tigura. No di kat aramidan na kuma, amang tulong, kadagiti agkasapulan ti tulong, ngay panagnek na, kadagiti nangirumen kang kuha na idi. Nga itilikudan ti amin, kadad isuna, nga mangipatpatag kan tumulong kadakwada. Ore lagar arubos di kiti loak manong nemi iti dahi tang mangikup nga nagkararag ti bakit. Nga dahi tang bakit nga daulo ti kararag manong nemi kiti so iti maysa nga mangisaksakit kini Alan. Sana yung kararagan hindi kiti nitasar nga taraon. Manong nemi, nadaman ti pakan pila-pila. Iti sumreka kiti unag ti balay. Sinurot nakdagiti agasawa. Uncle, Alan, dan ito din nga pagplastaran nyo. Napinda sa tiyay. Naidasaran na kita kanin nyo sa tiyay. Agsasawa tayo kumamit lang So mas daw kam napay nga simple ka dito. Kitidjetian tayo. Aray mo mo nanti. Napakamon ko man nagiti kakapsat yo. Ay kat mapakamon to ang antakan. Anak, ulit-ulit tagpakawan ka. Pakawanan ako ma. Uncle, si mapakawan akong kada kayo. Saan yun ng ulitan pa Saan akong ngarakupen kat ni. Matitandaan na ka na kita luwayo. Hintayin sa jay. Alalahin tayo rin. Ne, di kita kasinsin mo. Kasi, ijete, ayan tayo. Sina, nailasin ni paglamisaan tayo. So nga rin nga, may midinahan dito ni Uncle. Sa bali matiturungan na. Alahin tayo rin tayo. Dito ay manong nemi nga sinaludsud ni Alan no anat napaspasamak ka na kami. Imbaga ka. Ti may papanit saan nga pa nagbaligi, ti kasinsin na, ti pa nakabrok, manong nemi ti negosyo. Uncle, noan niya idi ti pinanawak nga langan ti balay. Kastapel at langan na ita. Kung doon ngamin ninig iti bagyo, di malapos dito yung di met magastusan ti pa naka-renovate na, wano pa nakatarimaan na kuma. Papintasin niyo ti balayo. Awan ti pagastusin. Ikang kayo tumanay nga kwarta. Tapos ma-renovate ti balayo. Kaya ito pala tagtarakan di manok ken baboy. Di yung pa inlakon dyan nagdiswan na. Ken ti poultry, ken piggery. Kaya't kumanin natin makigasang-gasa. Ikang kayo di puunan nyo. Daki kasin na ina. Kasin Jojo. Bagayon, no ano't plano yun. Talaga sagana ka tumulong ka na kayo. Kuha, magkipaspasada kasin kat kayat ko timadan di ka mukbukod nga tricycle.
Kuna ni Jojo. Huri di asawak makipaspasahan naman ni kayong mo. Kumusta nga iti balayo? Ngat, madi iraman tayo pati balayo. Ken, okay tiyo. Inapinasaya, sweetheart. Sweetheart. Pasdekak dito iti sangat ti negosyo. Tayo so dati mang manage. Masapul masapul nga amuda. Machine shop. Masayag nga mechanical engineer. Kayak ti agasembol. Iti makina. Kayam na ta, Jojo. No lagit pagbasahin na kasin. Oh, ang penghang nga dakas. Katsi ka naida. Manang naida. No, lagi din mapasuportaran. Di kita anak ko, mananak mo yan, dua. Mabalimat siguro nga. 2 years lang yan. Alpas ko 2 years course of nursing. Sige. Pagbasahin kayo. Ken, ibalayan kayo. Ipastekak dito sangot ti negosyo. Kada kayo timang manage. Uncle. Agtarakan ka ti dingwan, poultry and piggery. Samo irapin ti mang management lang ti pastek ko nga sangat ti negosyo dito eh. Machine shop. O magdanakin nyo ta. O may kayo ito isuro nga na imbag. Sa kondolay papusuin ka na kayo na kaya yun. Yamanin mo unay anak ko. Yamanin mo unay alan. Hagaman kami. Katuwain. Ang tatanda pala na bati nga pigsak. O sarek dati nga pigsak. Dati nga biyang ko. Nga garamit ti kinambag. Nasanggon ton nga ulitan. Ti mangirumen ti padag nga tao. Nangaruan na kabagyam ko naman kel. Nang narunay ti kabagyam. Noan niya ting kari maron name ni engineer Alan nga kanak. Isuti na tungpal. Wen. Napigsak pa lang met maron name nga siya kita tibang manmanage. Iti pasdek ti negosyo na dito iliming amisensya. Irinto tanatong palmet ti panagturpus ti arapap ni Naida nagbalimit lang ang nurse kaya tagtabtrabaho ita iti ospital. Ken kastameten ni Jojo a civil engineer nagtabtrabaho met iti munisipyo mi. Nasawen manon nemi pimpintas ti bihang dagiti kasinsin ni Alan nga anak ko. Kastamat kada kami nga gasawa. Ken datay may isa nga kaanak kami nga iso dagigan kada kami nga iso iti pagbasbasain mi. Manong nemi saan nga malipatan tinapalabas. Taday tat pagibasaran ti agdamaken ti masakbayan na kunad. Maamiris dan niya mga bidtot ka nagbasulan at dadalan iti panagpakawan ken pamakawan. Anong nimi, waran niya tararamidin mi ini kahit may babawi yung saanin. Ngam dayta tinagbalin kakarit para kini Alan tap na dikasta katunoy na tarapaab na. Yung karina idi ngagsubli kat nagsubli nga talaga. Ngam saan nga mangipakita, mangiparik na sakit tinakim na. Ngam tumulong ka na kami. Dahil iti pagkasalita, kaya nakimpuray kang ka, manong nemi, kada ito nga pagkasalita programa. Agyaman naglaon na iti anus mo, nga nang yurnos, kalpasan nga nakinditid kang ka dito Taliana, through your messenger. Kaya agyaman naglaon na iti laing mo, nang ibasa kit sapay kumata, damat na ibatik adal, liwliwakin pagsarmingan tibihag, kadagiti padak na ibigag kaya nagbuya, more power to your program. Tuoy agyaman nga bagaya mo, Arthur. Thank you kang Mang Arthur. Iti panaging buray mo iti pagkasalitaam. Salamat po. Mabuhay tayo langat. Salamat.